at you girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high, parang iba na to. Iba na, nararamdaman. Iba na, nararamdaman. You're the best girl I've ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Iba na, nararamdaman. Iba na, nararamdaman. Ano bang ginagawa ko bakit ko nagawa tong video na to? Oh my god, patay ako sa GF ko nito guys. Yo, what is up mga katropa? Panibagong araw, panibagong katarantuluhan naman guys. So for today's vlog is mag-video reaction tayo about ito sa interview ni Vice Gandas ni kay Ivana Ilawi. Oh my god. Bakit nga ba maraming nahuhumaling kay Ivana, no? So, yun ang tanong natin lahat ng mga lalaki. Pero, let's try. Ating munang tingnan ang video ni Ivana. Okay, ating nga tingnan kung ano ang mga ma-reveal ni Ivana Ilawi sa kanyang video. So, in 3, 2, 1, go. Lalaki, ang dami nilang gustong malaman tungkol sa'yo. Una, Una daw. may jowa ka daw ba? Oh. Ano kaya? Sakit naman ang tanong mo agad. Yun na agad? May jowa ka daw ba? Wala. Tanong ng bayan. Walang jowa si Ang Ivana. daming nagpapakamatay na lalaki na makapagpapansin lang sa'yo. Bakit wala ka ayaw mong jumowa? Ano kayang tanay na dahilan kapag... Na-trauma ka sa last relationship? Bawal ba sa family? Career mo na ayaw ng manager? Bakit? Hindi, actually, siguro sa, feeling ko sa ex ko. May ex pa na Trauma siya. ka? Oo, niloko ako ng Oh my God! Nagmura pa si Ivana. Bakit? Bakit? Ay, Ang ewan ko din bobo mo, yung tinanong ko sa kanya, ex-Ivana. bakit? Ano pa bang kulang sa akin, babe? Oo nga, ano bang kulang kay Ivana? Baka hindi mo binigay lahat. Lahat talaga, lahat na maisip mo. Lahat? Pati iniwan ka na lang, ginost ka, o nalaman mo may iba. Hindi, May no time nalaman ka. ko, hindi lang 2 times. Ex na 3 times, 4 Ivana. times. Siguro, ang dami kasi yung mga Grabe. babae na biglang nagsulputan na Oo. ang dami pala namin. 5 Pero times. ako daw yung pinakamahal niya. Yun daw ang importante. Sakit talaga. Bahay yung lalaking yun Sa bahay mo lang. Tinutime ka. Totoo yan. Sa Or bahay, then sa 2 bahay. times. Siguro 5 kami o 4. Marami naman kami dito, Dami. Ivana. Alam mo Kami naman na lang gwapo. ata. Hindi naman. Eh bakit ang daming lalaking gandang-ganda sa'yo? Pumapatol si Ivana sa hindi gwapo? Hindi naman, Oo. ano sila, parang May gusto ko pag-asa yung tayo, mga guys. hindi sobrang gwapo. Parang wala akong kaagaw. Alam mo yung akin ka lang. May pag-asa tayo guys. May pag-asa Sa tayo. showbiz. Mga hindi Oo. gwapo guys. Gwapo siya eh. O, ikala ko ayaw mo na masyadong Hindi gwapo. ko naman jojowain. Crush lang Eh, naman. paano pag ginawa ka? Eh, di Dito lang kami, jojowain. Ivana. Sino? Dito lang kami. Oo, kumartin. Ah, talagang gwapo naman siya. Eh, di ba nagkasama na kayo ni Coco sa ano? Sa Oo, ang probinsya? gwapo niya. Tsaka ano kasi, nagka-eksena kami na parang siya yung director. So parang, sabi niya sa akin, Ivana, ito yung lines mo, ito yung mga sasabihin mo, dito ka, dito yung blocking. Tapos parang ako, parang ang gwapo niya pag naggaganon. Alam mo yun, yung Pansinin mo alam naman niya yung gusto ako niya, dito. tapos sobrang Ivana. hot. Pansinin mo ako. Dito lang ako. Ikaw ba? Ikaw ba yung tipo ng babaeng magpapakita ng motibo pag gusto mo yung guy? Hindi. Oh. Ay. Hindi. Kailangan Unless pala gustong-gusto talagang ko siya na mag-effort patay na kayong patay ako. mga Coco Martin level. iba na natics. Ano, respeto pa rin. Mag-effort kayo. guys. Saan? Kanino? Sa kanya. Pag-girl naman konti, di ba? Part Parang kapag girl ka, hindi kayong, kasi yung iba, di ba, yung ibang women, yung iba talaga yung, so sobrang confident nila, yung, they don't mind na sila yung gagawa ng first move. Kaya mo bang gumawa ng first move? Depende, pag gustong gusto ko. Oh. Paano yung first move na kaya mong gawin para sa lalaking gustong gusto mo? Kunyari, yung lalaki. Woo, yun na nga guys. Nakita niyo naman ang pagka-saklap ng pag-ibig ni Ivana. So, kung sino ka man dyan na ang bobo mong ex ni Ivana, sinahayangan mo. Ang daming nahuhumaling sa kanya ngayon. Tingnan nyo naman. Pero, accepted ako nyo na. Girlfriend ako. Ewan ko ba bakit ko ba nagawa yung video na to. Sure ako, kalawang biktima ako
pinabrinig ka ng girlfriend. Nag-message, parang isang time na may nag-message daw na babae kay Ivana na nag-break sila ng boyfriend dahil isinave niya yung mga pictures ni Ivana sa kanyang phone. Pero advantage pa rin ako dahil wala naman akong pictures ni Ivana. Loyal ako. So guys, grabe itong mga revelation ni Ivana ngayon ah. So kung sino mang nag-idol kay Ivana dyan, hindi gwapo, may pag-asa kayo guys. Pasensya sa mga gwapo. May pag-asa kami kay Ivana, huwag na kayo. So, if you happen to love this video, click that like button, subscribe now to my channel, and turn the notification bell para update kayo sa mga videos i-upload pa. And thank you for watching. I just wanna say something for you. You know the boys out there may gusto na sa'yo. Hindi mo matatanggi ang kagandahan mo, lalo pagka naglabas ka pa ng larawan.